Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tals programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayang kabuwasan Magterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mujares kay bamot si kapaborito Errol Horado tanjad technical control si engineer Dennis Palaganas. Agaw nata na Martes Pizza 15 at bulan na Hulyo 2025 jada saray ulo na balitad lokal. Full counts of rape, laki inaristo. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklon at tubakyar driver imbatik at patambolon. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 83 anyos inarrested kason falsification. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Duaran katao inarrested kason istapa. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Gabalit ang balitad nasyonal. Datin NCRPO tan labin sa kaya pulis nginaranan ng tutoy. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Kudita, droga, money laundering, nasakupan at anti-wiretapping act. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Nanduraman pukol na tuo, tan ayop, so arikubor jad taalayk. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Mas atagaya buwis at interest na time deposit ginapuan sa Nanholyo Ono. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan.
Senior citizen Malokontan PWD si Karay Unaan yaon boto at 2025 Barangay SK election. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Baintiocho anyos sa laki na walaan na kaso na 4 counts of statutory rape inaresto. Oras na alas 4:15 ng araw nan siningkat na sara impanulop yung pwersa na Infanta Police tan Santa Cruz Zambales Police si Andy Mercado Idnalan na sitio Butbota Barangay Gama Santa Cruz Zambales. Sa may suspect na arresto base biskog na warrant of arrest pa-accept na korte ada kaso nin sunggay na Republic Act 9262 base ada Section 5 na Republic Act number 7016 o kaso ni statutory rape. Sa may suspect yung gangan na korte yaman piyansad kantidad na 80,000 pesos at kada sa kaya kaso ada sa may apat iran na insigapya kaso laban at sikato. Inawit niya the Rural Health Unit so abit ng suspect panipasilong at medical examination anti si inawit niya police station na Infanta for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Imbatig patambalan sulakin na nan sarili at motorsiklo kaya rin ato bakyaran karsada. Agawas o aksidente at oras na alas 4:30 na palbangon Jad Provincial Road na Barangay Canarim Bali na Natividad Pangasinan. Sa may biktima sukinabat nga ranton na Ariel Tagari Lumibaw 28 anyos si katoy mamamaniho na Black Suzuki Sky Drive. Akabatan niya walad influensya na alak so biktima na nagawas o aksidente. Jad ginawa ng investigasyon na sa may biktima sumarap jad is direction ya maples so batik to niya na nabiglan alos kontrol to niya sumunod bila singaga na impakadubakyar na biktima. Akagamor na sugatan gas-gas sa biktima nanduran parte na laman na tan si katoy itampol yung batik at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 83 anyos inaresto na Ordanita Police at oras na alas 10:27 na kabuasan jad Barangay Anunas at Abitlan Syudad. Kinabat so naresto suspect at ngaranton na Petronila Sumait Tabula. Si katoy naresto na taklay nuloy base biskag na warrant of arrest pa-accept na korte at din sunggay na Article 172 paragraph 1 na in relation to Article 171 paragraph 2 na revised penal code o kason falsification of public documents. Sa may suspect yung gangan na korte yaman piyansa kantidad na 36,000 pesos tan si katoy nawit jad Ordanita City District Hospital panipasilong at medical examination anti siya nawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwara na walaan na kaso ni Stapa so inaresto na otoridad at nanbiigan niya bali at luyag na Pangasinan. Si Tony Rakidan na ordinaryo 58 anyos inaresto at oras na alas 8:30 na kabuasan jada Barangay Son 5 bali na Rosales Pangasinan. Si katoy naresto base biskag na warrant of arrest pa-accept na korte lapod kaso ni Stapa ya walad ka criminal case number 4490 ya akapit sa sanan Pebrero 28, 2023 tana si katoy gangan na korte yung mampiyan sa kantidad na 16,000 pesos sa may suspect sa walad kustodiya na Rosales Police Station for proper disposition. Dapat balot at balay na kalasyaw, inaresto sa manangaran na Conrado Oligas Sarati, 65 anyos si katoy inaresto ng Kalasyaw Police
at oras na alas 2:07 na kaagawan. Basit mga tabiskag na warrant of arrest impaksib na korte makalanora da kaso ni Stapa yawali pizza ton Hulyo City 2025 tan si katoing gangan na korte yung piyansa kantidad na 28,000 piso sa may suspect na nawit Jad Police Station na Kalasyaw for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na kadibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapag dasare balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Tinukoy ni Julie Dondon Patidongan ang retirado at dating hepe ng National Capital Region Police Office o NCRPO na si Lieutenant General Jonel Estomo na kabilang sa 12 pulis na umano'y responsable sa pagdukot at pagpatay sa mga nawawalang sabungero. Sa pagharap ni Patidongan o alias Totoy sa National Police Commission kahapon, sinabi nito na sa kadaldalan ni Charlie Atong Ang, nalaman niya na inutos umano ni Estomo na ipapatay siya dahil na rin sa kanyang mga nalalaman. Napilitan lamang siyang magbunyag nang pati ang kanyang pamilya ay kasamang papatayin. Hindi naman napigilan ni Patidongan na maiyak kasabay ng galit sa mga nais na pumatay sa kanila. Aniya ang iba pang pulis na dawit ay mga retirado at dismiss na sa serbisyo. Ang mga nasabing pulis ang kumukuha sa mga sabungero at pumapatay sa kadadalhin sa Taal Lake sa Batangas. Idinawit din ni Patidongan si dating Talisay Vice Mayor Charlie Natanawan na siya umanong tumatanggap ng mga papatayin at umanong nagdidesisyon kung paano patayin. Una na rin ibinunyag ni Patidongan si PCSO Chairman at dating judge na si Felix Reyes na umunay taga-ayos ng mga kaso sa korte ng mga tauhan ni Atong Ang. Sinabi naman ni Napolcom Chairperson at Executive Officer Atty. Rafael Vicente Calinisan na mahaharap sa kasong administribo ang mga nasabing pulis. Gayunman, kasong kriminal naman sa mga retiradong pulis. Tiniyak ni Calinisan na re-resolbahin nila ang kasong isinampa ni Patidongan sa loob ng 60 araw. Ayon kay Calinisan, kailangan pa rin nilang i-evaluate ang pahayag at apidabit ni Patidongan at ipatutupad ang due process. Samantala, ayon sa kanila, nagulat sila na walang basihan ang pagbubunyag ni alias Totoy na isinangkot ni Patidongan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinumpirma ng Philippine National Police na may natagpo ang halo-halong buto ng tao at hayop
sa Taal Lake habang nagpapatuloy ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay PNP Chief Nicolas Torre III, natanggap na ng kanilang forensic group ang ilan sa mga labi mula sa Batangas. Paliwanag niya may mga sakahan sa paligid ng Taal, kaya posibleng doon galing ang mga buto ng hayop. Patuloy ang pagsusuri kung alin sa mga labi ang mula sa tao at alin sa mga hayop. Sinabi ni Torre na isa sa ilalim sa DNA cross-matching ang mga labi para ikumpirma sa DNA ng mga kaanak na mga nawawalang sabungero. Bagamat mabilis ang proseso ng pagsusuri, hindi pa nagbigay ng eksaktong petsa si Torre kung kailan matatapos ito dahil maaaring magkaroon ng technical na aberya. Halos 15 technical divers mula sa Philippine Coast Guard ang ipinadala sa Taal upang tumulong sa paghahanap. Ayon sa mga otoridad, 5 sako ng hinihinalang buto ng tao na ang narecover mula nang simulan ang search and operation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, simula July 1, mas mataas na ang buwis na kinokolekta mula sa interest ng mga pangmatagalang savings at deposits sa bangko gaya ng time deposit ayon sa mga major bank sa bansa. Ito ay kasunod ng pagpapatupad ng Republic Act 12214 o Capital Markets Efficiency Promotion Act na layong gawing mas simple at patas ang buwis sa mga kita mula sa mga financial investment. Kinumpirma ng Metrobank, Union Bank at Security Bank na lahat ng interest mula sa peso at dollar deposits, kabilang ang time deposits, ay papatawan na ng 20% final withholding tax anuman ang tagal ng deposito. Dati walang buwis ang tubo ng mga peso time deposit na higit sa 5 taon, pero ngayon ay kasama na rin ito sa 20% na buwis. Ganon din sa mga dollar time deposit at iba pang foreign currency accounts. Mula sa dating 15% na buwis, ginawa na ring 20%. Ayon sa Union Bank, lahat ng peso long-term deposit simula July ay papatawan na ng flat 20% tax kapalit ng dating paiba-ibang buwis, depende sa tagal ng investment. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, isinulong ni Senator Panfilo Ping Lacson ang panukalang batas na naglalayong amyendahan ang Anti-Wiretapping Act upang magkaroon ng dagdag ng ngipin ang mga otoridad laban sa mga krimen tulad ng kudita, robbery in band, highway robbery, droga at money laundering. Ayon kay Lacson, bagamat epektibo ang wiretapping laban sa mga pambihirang krimen na may banta sa pambansang seguridad, hindi ito sakop ng kasalukuyang batas. Kung magiging batas, isasama rito ang kudita, conspiracy and proposal to commit kudita, robbery in band, brigandage or highway robbery, paglabag sa RA 9165, RA 9160, lilimatahan sa limited source bidding o direct contracting ang pagkuha ng gamit para sa wiretapping ng PNP, PIDEA, NBI at AFP. Ang lalabag dito ay makukulong ng 6 hanggang 12 taon at haharap sa multang 1 million to 5 million pesos. Samantala, ang mga nagagawa, mag-assemble, bebenta o mag-import ng mga wiretapping equipment na labag sa batas ay makukulong ng 3 hanggang 6 na taon at multang 500,000 to 2 million pesos kung ang lalabag ay taga-gobyerno habang buhay din siyang hindi na makakabalik sa pamahalaan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, magpapatupad muli ang Commission on Elections ng early voting hours para sa vulnerable sector sa 2025 barangay at sangguniang kabataan elections. Sa ilalim ng Resolution number 11154, pinahihintulutan ng COMELEC ang mga senior citizens, mga buntis at persons with disabilities na makaboto ng mas maaga o mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga sa kanilang designated voting centers. Magsisimula pa rin naman ang regular voting hours mula 7 a.m. hanggang 3 p.m. Matatandaang nagpatupad din ang early voting hour policy noong May 2025 midterm polls. Itinakda rin ng COMELEC ang 10 araw na nationwide voter registration mula August 1 hanggang August 10 para sa BSKE.
ang 2025 BSKE o Barangay Sangguniang Kabataan Elections ay nakatakdang idao sa December 1. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras natin alas 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan na Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Dennis Palaganas. Change court Oo nga eh, sabi ko nga, uy, long time no see, engineer. Oo nga change court. Aha. Araw po ngayon ng Martes, sa 15 sa buwan ng Hulyo 2025. Nasa kaligitnaan na tayo ng buwan ng Hulyo. Mabilis ang araw. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, mga opinion, mga reaksyon, mangyari lang po mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784 at saka yung aking personal na text line 0946-503-6465. Yun, sa ating Facebook at YouTube, yun pa rin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, marami ang yung nag-aabang at nagtatanong kung may eleksyon ba ang barangay at sangguniang kabataan ngayong taon, 'di ba? Oo. Ang Commission on Election ay may pinalabas na balita na sila ay magpapatupad ng early voting hours para sa vulnerable sector sa 2025 barangay SK election. So ibig sabihin na tuloy Yun yung nabasa ko balita. Ay gagawin lang nila yung kanilang mandato. Yung kanilang trabaho. Kasi sa ilalim ng resolution number 11154, pinapahintulutan ng COMELEC ang mga senior citizens, mga buntis at person with disabilities na makaboto ng mas maaga mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga sa kailang designated voting centers. Mas umaga, 5 to 7 ng umaga. Nagbigay na ang COMELEC ng schedule para sa pagboto sa BSKE, yung barangay at sangguniang kabataan election, na sinasabi dito na ang mga senior citizens, mga buntis at PWD ay pwede nang bumoto ng mas maaga. Alas 5 hanggang alas 7 yan. Ngayon, yung regular na voting hours ay mag-uumpisa alas 7 ng umaga hanggang alas 3. Alas 3 ng hapon. Yun po ay yung schedule ng election para sa barangay at SK election. Ang COMELEC ay nagtakda ng 10 araw na nationwide voter registration
mula Agosto 1 hanggang Agosto 10. Para sa itong nalalapit na BSKA. Dahil ito ay idaos sa December 1, December 1, 2025. Ayan po yung Yan yung schedule ng COMELEC. yung schedule ng COMELEC. Pag yan po ay natuloy, ay susundin po yan. Oo, kasi ang COMELEC kasi sumusunod sa nakatadhana sa batas. Kung ano yung batas, yun ang sinusundan ng COMELEC. Ngayon, yung mga barangay officials, yung mga gustong tumakbo sa barangay at SK election, nalilito sila. Mayroon bang eleksyon? O wala. Wala. Abangan nyo na lang sa SONA. Sa SONA. Sakaling ma-announce kung Oo. tuloy o hindi. Ang tanong dyan, kasi mayroon yung inihain, mayroon yung inaprubahan ng mga mambabatas, ang Senado, na ito ay sinasabi nila, yung na-aproban na yan para sa barangay at SK election, nasa lamisahan na daw. Lamisahan na daw ni Presidente Ano ba Ferdinand talaga Bo. totoong nangyayari? Ayaw naman nila kasi mag-update yung mga nandyan. Ang tanong dyan, dalawa Yung bang ibinigay sa lamisa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, yung ba yung yung extension of the term ng mga barangay official? Extension o yung karagdagan na taon? Gawing 4 o 6? extension o suspension? Iyon. Suspend, ano? Oo. Kasi nalilito na tayo Nalilito tayo Kaya ang mas maganda diyan, antayin na lang natin ang State of the Nation Address. Baka sakaling i-announce diyan ng Pangulong Marcos kung kailan talaga ang barangay at SK election. Pero ito ngayon, mas maganda na kayong mga barangay official ay nakahanda kayo. Hindi lang yung pinaghahandaan nyo yung election, dapat magtrabaho kayo ng tama sa inyong barangay na nasasakupan. Diba? Para sa ganon, pagdating ng eleksyon, meron kayong sasabihin sa mga tao na may nagawa kayo sa barangay nyo. 'Di ba? Yun ang pandyan yung mga hindi gumalaw, yung mga tamad, sorry na lang. 'Di ba? Sorry na lang kung hindi nyo nagampanan yung trabaho ninyo sa loob ng ilang taon na kayo po ay nanunungkulan bilang barangay officials. Pero ito ngayon, kapaborito Errol, yung mga SK, kung sakasakali na mapuspo na naman yan, over-age na yung mga SK. Diba? Over-age na. At saka kung in-extend mo yan sa susunod na taon, hindi natin pinapangunahan ang desisyon mula sa Office of the President or anumang ahensya. Ang sinasabi lang namin, kung sakasakali na in-extend mo yung barangay at SK election, siyempre, ang sinasabi ng batas ay dapat sundin yung 3 consecutive years, 3 years yung panunungkulan ng barangay officials. So, yun po yung pinagtatalunan ngayon. Kung meron bang eleksyon ngayong taon sa December or yun po ay gaganapin sa susunod na taon. Actually, yan ang yan ang usapan ngayon, yan ang kwento-kwento bawat sulok kung ito ba ay itutuloy o hindi o meron o wala. Mag-update naman sana. Daw. Ayan antayin lang natin. Kailan ba yung suna ni Presidente, di ba? Malapit na.
Kaya diyan natin malalaman kung ano talaga yung ibinigay sa kanyang tanggapan na inaprobahan po ng Senado. Extension of term o yung karagdagan na taon ng mga barangay official. Tingnan natin kung ano talaga yung nandoon na nakasaad sa naturang panukala na yan. Okay. Alas 6:40 ng umaga. May nag-text dito. Sabi niya 0992-7691. Good morning, sir. Kawawa kaming market vendors ng Bimali. Marami na pinasara si Mayor Pedro Mirera. Nagmakaawa kami, nabigyan kami ng kaunting panahon na makabayad ng renta. Hindi kami pinagbigyan. Sana matulungan nyo kami, kawawa pamilya namin, at paano kami makakabayad sa munisipyo at yung pinag-utangan namin sa 5-6. Wala kami hanap buhay. Salamat. Ito tan impakapot. Impakapot da ko, no? Sa Saan renta yan? public market Public market. Yung sinasabi niya, public market sabi niya dito. May ano pa dyan good, may patiket pa, di ba? Good morning, sir. Araw-araw? Iba yung patiket sa araw-araw yata. Doon yung study, may digaton, kwenta umuman yung cash ticket na binibigay Oo. Sa mga pwesto sa palengke, may dalawang uri yan. Diyan sa kontrata na yan. Yung una, yung tinatawag na lease contract. Ang ibig sabihin ng lease contract, yung mga naunang nag-apply para mabigyan ng pwesto. Yun yung mga binigyan ng munisipyo ng pagkakataon na makipagkontratahan sa munisipyo. Pero ang nangyayari kasi, yung mga nakakuha ng mga pwesto, gusto rin nilang ibinta yung kailang rights sa ibang tao, ibang negosyante. Kaya ito ngayon yung pangalawa, yung sublease na tinatawag. Sublease. Pero yung ano dyan, yung concern, mukhang hindi na yata napagbigyan. Hindi napagbigyan. Yung mga nandyan na mga pinaalis pa, isinara yung mga pwesto dahil hindi nakakabayad. Hindi nakakabayad. Ang panawagan nila, sana binigyan ng kaunting panahon, tsansa para mabayaran yung kailang renta binabayaran sa munisipyo. Pero walang human consideration na binigay ni Mayor Pedro Mirera. So ipagpalagay natin na hindi sila nakabayad ng renta sa kailang pisto. Ang tanong, wala bang karapatan ang mga ito para ipagtanggol ang kailang negosyo o sarili? Ano ba ang nakasaad sa ginawang ordinansa ng Sangguniang Bayan para dyan sa mga stall owners dyan sa may bayan ng Bimali, Pangasinan? Malinaw naman sa nakasaad sa Republic Act number 9653, particular sa Section 1 na mas kilala sa tawag na Rent Control Act of 2009, na may kanya-kanyang karapatan ang mga nangungupahan, yung mga lisi o mga lisur sa mga public market. So dapat sana yung pinakinggan din yung hinaing ng mga may pisto dyan sa public market, kapaborito i-roll bago nila pinasarayan. Kung hindi nakabayad, bigyan sila ng palugit. Kailan nyo babayaran yung karampatang babayaran nyo sa munisipyo, yung renta, di ba? Di ba meron yung notice na ipapadala
sa mga nagre-renta. Kung yung unang notice, siyempre natanggap nila, punta sila doon sa munisipyo at humingi sila ng Alam mo yung mga ganyan na pagkakataon. bayarin, napag-uusapan naman yan. Oo. Napag-uusapan dahil yung human consideration, kumbaga, tao rin sila na naghahanap buhay para sa pamilya, dapat ang dedengalan. Correct. Ito yung mandato. Manlingkurad kabalo yan. Okay. Baliktarin natin ang sitwasyon. Kung kayo po, Mayor Merera, ang nasa kalagayan ng mga vendors at agad na pinasara yung pwesto nyo, ano ang nasa kalooban nyo? Yun, baliktarin natin ang sitwasyon. Yung mga vendors, sila ngayon ang namamahala sa munisipyo at kayo po yung Mayor, ay yung nag-renta ng pwesto. So ano po yung nasa kalooban nyo kung isinara yung pwesto nyo? Di ba, di kawawa yung pamilya nyo? Kawawa yung vendors. Marami siyang babayaran na utang. Paano na yung mga pamilya niya? Paano na yung mga anak niya na nag-aaral? Yung nga, ulitin natin, dapat may human consideration na ibinigay ni Mayor para sa mga nagrerenta sa mga stores dyan sa may public market. Ang kwan dyan basta na lang hindi nakabayad, hindi pinagbigyan ng pagkakataon ang mga yan para mabayaran yung kailang renta sa munisipyo. Meron pang kwan dito, reaksyon. Pahabol. Sabi niya, Sir, nagbibigay kami ng pauna sa munisipyo pero ayaw tanggapin. Ang gusto nila, buo na babayaran mo yung utang mo sa renta. Mababayaran na balot na pauna. Yun pala Hindi naman nila tinatalikuran yung kanilang mga obligasyon. Yung responsibilidad. So, ibig sabihin, meron silang pera, pero hindi sapat na para mabayaran yung utang nila sa renta dyan sa mga stalls. Kung meron yan, dapat sana kinuha na at tanungin doon sa mismo. Kung kailan uli makakabayad. Kung kailan uli. Yun ang sana. Yun yung dapat na ginawa ng yung namamahala dyan sa Bimalay. Binigyan sila ng konsiderasyon para sa ganon, hindi naman sila kawawa. Kawawa na nga, ganon pa ang nangyayari. So, nangangan tayo, paano nyo natulungan? Itulungan nyo po na tulungan nyo rin makalimuas. Correct. Diba? Aliwan sa may palubog lang at gipitan ni. Yan ang mahirap dyan, ginigipit mo. Yung mga nagtitinda, yung mga naghahanap buhay para sa kailang pamilya. Sa madaling salita, ang mga yung lease agreement sa pampublikong pamilihan ay nangangahulugan na ang stall owner ay pinapayagan na upah yung pinapaupahan at magrenta doon sa naturang stall na yan, at sila ngayon ang magbabayad sa munisipyo. Dapat sana, Mayor, binigyan nyo ng pagkakataon ang mga ito para sa ganun makapaghanap buhay sila para sa kailang pamilya, mabayaran nila yung kailang mga utang sa 5-6. Dahil sabi ng nag-text dito, may utang sila sa 5-6. Paano nila mababayaran yan? Pagpalagay natin, may babayaran sa lokal na pamahalaan ng Bimalay, pero
pag binigyan mo sila ng pagkakataon ng mga yan, unti-unti nilang mababayaran din yan. Tsaka, siyempre, mga kababayan nyo naman yan eh. Oo. Hindi naman, diba? naman dayo matiraratan. Dapat mahalin ninyo yung mga kababayan ninyo. Di ba kayo po ay niluklok dyan bilang public servant. Anong ibig sabihin ng public servant? Maglingkod ng tapat at tama sa taong bayan. Yun po Mayor Pedro Pit Merera ng Bimalay. Panawagan lang namin yan. Oo, nayarin may tulungan matiraratan niya kabalayan nyo. Correct. May tulungan iraratan. Sigurado. Ang datambunagan. Kaya't sana po meron kayo, alam namin, meron kayong kwan din, yung malambot na puso. Malambot na puso. Mayor Pit Merera. Diba? At may babagayan makajos. Makatao. Yan yun. Makatao. Makajos, makatao. Nasaan yan? Makabayan. Ayan. Sana dinggin ninyo ang hinaing ng inyong mga kababayan dyan sa Bimalay. Meron tayong mga reaction dito. Ronnie Santos, sana matuloy na ang BSKA sa December 2025 para mapalitan ang mga barangay officials na walang nagawa, sabi niya. Gusto nila yung mapalitan yung mga barangay official na walang nagawa. Fernando de Guzman, dapat lang na ituloy ang BSKA kasi yan ang nasa batas. Good morning kay Tina De Leon ng Puso Kalasyaw. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Kumusta na si Mayor Ricardo Carding Baldiras? Diyan sa Lawak. Good morning sa inyo. Maliwanag. Si Maliwanag. Kumusta na? Si Kagawad Maliwanag. Nagtik ka na ba ng gamot mo? Susana Bugar Bustamante. Ayan, good morning. Si Janice Di Acosta. Good morning. Nathan. Taga saan? Si Mary Grace Magno Del Monte. Good morning. Merlita Abilia ng Dasol. Good morning. Ayan, meron pang mga dito nagbigay ng kailang reaksyon. Bernabe Manlikmot. Mga sir, isa akong magsasaka. Tanong ko po, ano ang ibig sabihin ng agricultural tenancy? Layo naman doon sa aming tinatalakay. Sige, ang masasabi ko lang dyan, yung mga tenancy, yan yung mga nakaposisyon sa mga lupain, di ba? Yun ang alam ko, tenancy. Okay. Agricultural tenancy. Agricultural tenancy. Meron dito, Agricultural Tenancy Act of the Philippines or Republic Act number 1199. Establish a legal framework to govern the relationship between landholders and tenants. Of agricultural lands. The act aimed to create fair and just tenancy relations by protecting the rights of both parties, ensuring equitable distribution of agricultural produce, and promoting increased productivity and rural development. Yan. Agricultural tenancy. Batas pala yan. Batas pala Republic yan. Act number 1199. So parehong poprotektahan yung may-ari at saka yung tenant. No? Antora may apagan, paano tayo pantutungtungan. Correct. Yan. Sana ay naliwanagan ka. Okay. Dahil ako ngayon ko lang din ito narinig. Ayan. Percival Kalimlim, marami na naman luluhod na parang santo na opisyal ng barangay. Pero kung nanalo na sila, santulisan ang tawag sa kanila, inuubos ang pundo ng barangay, sabi niya. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Okay.
Leonardo Ramos, Hmm. what should be my first step after receiving the notice to vacate? Sabi niya. Di pumunta ka sa munisipyo. Notice to vacate? Oo, kung may ba't- nating resume Kung ka. natanyag may puso to may manuuloy, baka pambigyan da ka. Pero atay, notice to vacate. Lante. Sulat, ya atanat kin. Dakaw ko lang niya. Wala na unalis ka lang. Ayan. Wala konsiderasyon eh. Lante, wa. Rinaldo Narvasa, tama naman na matuloy ang BSKA dahil overage na mga sangguniang kabataan. Ayan. Si Lorna Mendoza, sana binigyan muna ng palugit ni Mayor Merera ang mga nagtitinda, kawawa, pamilya at anak nila. Well, yung mga kwan nila obserbasyon nila. Baka nga naman nabigyan na ng palugit. May tungtong kilamat. May tungtong kayo. Kilamat. Para sa ganun, mapag-usapan naman lahat ng mga problema, masosolve naman. Maawain naman yung mga, mga tao siguro dyan. Maunawain ba? Maunawain ba? Maunawain, oo. Oo. At, pinapakinggan ba? Kaya na may makasi. Piano makasisirit. Sige. Good morning kay Richard Moyano Nicolas. Ayan, si Mr. Richard Moyano Nicolas. Ayan, good morning po sa iyo. See you soon. Ay, si Sir Nicolas. Ayan, Ay, good morning, sir. Good morning po. Alam ko, nag-drive ng kanyang din yan, yung kanyang car. Ingat po sa pagdadrive, sir. Ayan. Good morning din kay Liga President Boyet Magat. Sabi niya, doon may mga crooner pero poor. Crooner, kumakanta. Singapore. Ay, sing. Aba. Diba? Oo. May mga crooner doon. Natawa nga ako Sabi ko uy, kumusta ang Singapore? Doon sa Singapore, may crooner pero poor. Sabi niya. Singapore Manaya. Good morning, Matt. At kinan former Liga President Nanding Estabilio, tan si Kapitan Jonan Estabilio na Barangay Lilimasan, San Carlos. Okay, good morning sa inyo. Si Kapitan Saldi Bauson na Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Bilib ako dito sabi niya, dapat matuloy na ang barangay election. Masibag iraratay ang tamiyaman tatrabaho. Pero iraratay na si ginawa ng pabalag na ni man. May ang takot daya walay eleksyon. Kanyan lang Kanyan Ken, naning nung muraman so aramay talagan barangay official gagawin day kanipigan para barangay da. Sekwanda nga po'y paga, wala sa barangay eleksyon, talaga na kinmate, unsabitan unsabitan, so barangay eleksyon, say problema daratay, aratay, gabay day extension, aramay ang gapoy agawan to. Yung mga nagtamad-tamaran. Pero sa ilang taon? Malita ang tadalate style yo. Ayan. Sam Tente. Ayan. Taga Kalasyaw ya. Good morning po, Idol. Sir Dennis Muhares. God bless you always from Kalasyaw, Pangasinan. Si Sir Benga Mobilianos dyan sa may Kalasyaw din. Good morning. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning. Ay, good morning po. Si Councilor Elias Villanueva. At si Councilor Kyle Arturo Art Balduisa Gaspar. Tan si Councilor Mike Sison. Good morning.
Si Marisa Cadayona Shapira, good morning, kapaborito. Ayan. Si Zenaida Zamora Gilbert ay si Madam Maabigya Kabosan. Si Periong Bernardo Vlog. Oh, Maabigya Kabosan. Pilugay ko pare man tatambak at Boss Dando. Desyo ya Bakaw. Tan si Raul ya Tulog. Hey, tulad talaringan. Periong matay. Desyo ya Bakaw. Tan si Raul ya Tulog. Yang man tatambak at kinan Boss Dando. Ayan, okay. Ang kapuli manadlaom, yung oras tayo da programan maabig yung kabuwasan Pangasinan kanyan si kami pansamantalan na mapatanir. Tanong poil na buwas sa reakan tabayo da sayan na programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaiba matitan na da technical control si Engineer Dennis Palaganas. Ang tabayanan suntumbok ke programa nan kapaborito Amor Ligaspi Diga jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na